nilalabanan natin ngayon, hindi lang yung pagbabalik ng anak ng diktador, pero ang nilalabanan natin ngayon, masamang pamamahala na siya yung nagiging sanhi na mga problemang pinagdadaanan natin ngayon, yung bulok na klase ng politika na paulit-ulit nangyayari sa atin ngayon. Aso, ayaw mo na sa yellow. So, hindi ka na hepa. Ngayon, pink na, breast cancer ka ng Pilipinas. Perfect! Wag na wag mong sabihin sa amin na ikaw ay isang nanay. Nanay ka ng bansang ito dahil hindi ikaw ang nanay ko. Una sa lahat, kung ikaw man ay nanay ng Pilipinas, eh bakit ikaw ang pinakaunang naninira sa tatay ng Pilipinas? Kung ikaw ang nanay, then I do not agree with you, your politics, or your mothering. In the first place, if ikaw ay isang nanay, then you would know how to actually build housing for people affected by anything bad in this country. And yet, you create houses as flimsy as your backbone. Kung ikaw ang totoong nanay ng Pilipinas, edi dapat hindi malabnaw ang spaghetti mo. Kung ikaw man ay isang nanay ng Pilipinas, bakit hindi ka nakikiramay sa mga namatayan ng anak ng mga nanay na nawalan ng pag-asa dahil pinatay ng mga kaalyado mong komunista ang mga anak nila? Kung ikaw ay isang nanay, dapat nasasaktan ka. Nasasaktan ka dahil nalulugmok sa kahirapan ang Pilipinas dahil sa mga iniwan mong dilawan. Just because you changed colors, Lenny, don't make us think for one second that we forgot what you yellows did to the Philippines for 30 years. A color won't change you. A color won't make you win. A color will only signify what you represent. The cancer of this country. So let me repeat myself, Lenny. You may steal the color pink from the actual need of the Filipinos to talk about breast cancer and make it your official color for the 2022 elections. What a waste. What an insult to the real survivors when you're this weakling that will never lead the Philippines to a better time. You'll never be president. That much I'm pretty sure, because if you cheated your way and beat Bongbong Marcos once, you cannot do that again. And worse, do you really think that Mam Sara is not running? Is that what you tell yourself so you don't tremble in your bed at night? Ingat. Pag kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. Sama-sama tayong babangon muli. Thank you. Anak ng diktador. Pero ang nilalabanan natin ngayon, masamang pamamahala na siya yung nagiging sanhi na mga problemang pinagdadaanan natin ngayon, yung bulok na klase ng politika na paulit-ulit nangyayari sa atin ngayon, anak ng diktador. Pero ang nilalabanan natin ngayon, masamang pamamahala na siya yung nagiging sanhi na mga problemang pinagdadaanan natin ngayon, yung bulok na klase ng politika na paulit-ulit nangyayari sa atin ngayon. Pag kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa, tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes
and we will succeed. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. Sama-sama tayong babangon muli. Thank you.